Sa panahon ngayon, talamak ang kahirapan mga kabayan. Kahit saan ka mang magpunta, kahit saan mang bansa, ay nagsasabi na marami ang nagugutom sa kanilang bansa. At sa ngayon, ang katotohanan, ang ating bansang Pilipinas ay marami po ang naghihirap at marami pong nagugutom. Kaya naman sa hapong ito, hayaan niyo po ako mga kabayan na mag-share po ako ng isang negosyo na matagal nang ginagawa pa ng ating mga ninuno noong unang panahon. At sa ngayon ay pwede po natin gawin itong negosyo. Naniniwala po ako mga kabayan na kapag ito ay ginawa mong negosyo, malaking tulong ito sa iyong buhay. Lalong-lalo na kabayan, kung ikaw ay nasa below poverty line o di kaya nasa poverty line ka, o di kaya isa kang OFW na hindi nakabalik, o di kaya isa kang nasa middle class na natigil sa iyong pagtatrabaho, o di kaya isa kang mayaman na naniniwala sa kahit sa mga maliliit na negosyo ay pwede kang kumita. Ano ito? Yan ang pag-uusapan natin sa hapong ito. Hi everyone! Ako nga pala si Mr. Bernard Tubera Gabaon. At kung bago ka pa lamang na mapadaan sa aking YouTube channel, kabayan, don't forget to subscribe with this channel and hit now the notification bell para sa lahat ng aking mga bagong upload ay magkakaroon ka ng notification. At i-likes mo na rin kabayan at i-share mo sa iyong mga kakilala. Bago tayo magpatuloy mga kabayan ay nais ko lamang pong linawin ng ating mga kababayan na mahirap ang buhay ay hindi totoo na wala silang diskarte. Ang totoo niyan ay gustong-gusto nilang dumiskarte pero talagang wala lang pagkakataon dahil sa ngayon ay nalugmok po ang ating sitwasyon dahil sa sitwasyon na dinadanas natin na epekto ng COVID-19 na magkabilaan, health at ekonomiya ang tinatamaan. Kaya ito na kabayan, umpisahan na natin ang negosyong sinasabi ko. Ang negosyong sinasabi kong ito mga kabayan, ito ay ang paggagawa ng bukarilyo. Ano nga ba ang bukarilyo? O di kaya bukayo? Ang bukarilyo ay isang produkto na ito ay nanggagaling sa niyog. Ang tanong, paano nga ba gagawin ang bukayo o bukarilyo? Kabayan, tips ito na madali lang itong gawin. Bukod sa mura ang puhunan, madaling gawin, madali ring ibenta dahil ito ay pagkain. Kaya't kabayan, eto na po, umpisahan na natin kung paano gagawin ang bukarilyo o di kaya bukayo. Napakasimple po, bumili ka lamang ng nyog kahit 5 piraso. Kung ikaw ay meron ng nyog, syempre hindi ka na bibili. Yan ay bibiyakin mo lamang, tatanggalin mo ang kanyang tubig at iset aside mo ang tubig. Pagka yan ay nabiyak mo na, ito ay yung kinukudkud. Lahat yon kukudkudin mo ng maayos. Huwag mong kukunin yung medyo matigas na nakadikit sa bao. Kung medyo makuha mo man, at least ay huwag masyadong makapal yung pagkakuha mo. Kapag nagawa mo na yan, iset aside mo muna. Ang unang-unang gagawin mo ay i-prepare mo ang palayok. Dalawang klase kung paano magluto ng bukarilyo o di kaya bukayo. Yung isa, mayroon itong tubig. Yung isa, kahit walang sabaw. Umpisahan natin sa may tubig. Kapag ang puting bukarilyo ang gusto mong gawin, dahil ang bukarilyong ito ay ginagawa pa noong unang panahon ng aking lola at tinuloy-tuloy pa rin yan ng aking pinsan. First cousin ko po ang nagnenegosyo ng bukarilyo at sinusupply niya sa aming lugar sa isang malaking supermarket. At bukod dito, nakikita naman natin na nakakaraos ang kanyang buhay sa negosyong yan. Kaya ito na, hindi na tayo magpaligoy-ligoy at magpatumpik-tumpik pa. Ito na po ang pagluluto ng bukarilyo. At kapag nakudkod mo na yung bukarilyo, kumuha ka na ng palayok. Yung unang lulutuin natin na bukarilyo ay ang puti. Dahil ang kanyang asukal ay puti. Maglagay ka ng sabaw ng nyug na iyong kinuha o di kaya sinet aside na sabaw ng nyug. Maglagay ka ng konting-konti lamang po. Kahit yung kalahating tasa o di kaya baso ay pwede mong iluto yon. Iluto mo, lagyan mo ng asukal. Yung asukal hanggang siya'y mamelt o di kaya matunaw, saka mo ilagay ang bukarilyo. Ikutin mo ng ikutin. Kung bago ka pa lamang magluto, syempre tatansyahin mo kung kailan siya maluluto. Tikman mo lang, konti-konti lang. At kapag natansya mo na ito ay naluto, dahil madali lang gawin ito, istapin mo na. Syempre,
palamigin mo muna ng konti. At kapag sa tingin mo ay napalamig mo na ng konti yan, kukuha ka ng isang malaking bowl o di kaya yung malaking plato. At dito, kung wala ka pang mga gamit, basta meron kang common ban na malinis, pwede mo nang gawin yon. Ilatag mo yon. At kapag nailatag mo na yon, pwede ka nang kumuha ng kada sandok ay ilagay mo. Pero take note na ito ay gagawin mong parang circle. Ayusin mo. Dahil yan ang hulma niya kapag natapos mo nang gawin ang isang bukarilyo. Nahuhulma din siya sa hugis circle. At magbibigay ako ng isang description o di kaya pictures para makita mo, para mas madali mong masundan ang pagluluto ng bukarilyo. At yan po, ganyan lang po kabilis ang pagluto niyan. At ganyan po lamang kabilis ang pag-prepare niyan. Kapag ka naubos mo na, siyempre nagawa mo na lahat yan, okay, ipalamig mo muna, at kapag malamig na, that's it. Pwede nang kainin, pwede nang ibenta. Ganon din ang proseso dito sa isang bukarilyo na ito ay kulay brown dahil brown sugar ang iyong ginawa. Una, kumuha ka na ng palayok. Ito kahit hindi mo lagyan ito ng sabaw. Lagyan mo ito ng brown sugar. Tignan mo, yung sukat ng brown sugar mo ay talagang sapat na sapat upang ito ay mahalo mo. Talagang tansya mo naman kung gaano karami yung sugar niya. Dahil masarap ito, kabayan. Ganon, lutuin mo ng mayos. Ito'y haluin mo ng haluin at hanggang maluto ito, kabayan. Ganon din ang proseso. Ito ay palamigin mo muna ng konti at kung sa tingin mo ay malamig na, kapag ito'y sinukat mo, ilagay mo rin kahit sa malinis na kopunban lang muna, ikaw ay magsimula, kabayan. Ilapag mo at kapag ito'y hulmahin mo ng hugis circle. At kapag okay na yan ay palamigin mo at kapag lumamig na, bukarilyo na, kabayan. Ganyan lamang kasimple ito, kabayan. Ang negosyong ito ay napakasimple lang ito, kabayan. Ang negosyong ito ay pwede mo nang ibenta kahit sa online, kahit sa FB mo lamang, o kahit sa messenger mo lamang, pwede ka nang magpa-order dahil napakadaling gawin ito. Kaya kabayan ito, subok at marami nang nakagawa nito, madaling ibenta nito, as long as na may mga taong nagme-merienda at mga kumakain, hindi ka na magtubili, hindi ka na magkakaroon ng problema. Dahil ito ay masarap talaga at madaling pagkakitaan, madali pang gawin. Malaking tulong ito, kabayan, kapag ito ang ginawa mong negosyo. Lalong-lalo na kapag ito ay passion mo. Kaya hanggang dyan lamang po ang aking vlog na ito. Napakasimple. Batid ko po, mga kabayan, ang simpleng negosyong ito ay makatulong po sa inyong lahat. Nawa sa mga tao at mga kapwa ko Pilipino na nanonood ng vlog na ito, sana'y maniwala po kayo at gawin nyo ito, ilagay nyo sa iyong puso at sa iyong isipan at magtiwala kayo, lalong-lalo na sa Diyos, na maibebenta nyo ang negosyong ito. Dahil ang intensyon mo ay upang makapagbigay ng merienda at sa mga kapwa ko mahihirap, sa pinakamahirap ang buhay, pwede na nilang ulamin ito. Yan lamang po ang gusto kong i-share sa hapong ito. Ako po si Mr. Bernard Tubera Gabaon ang nagsasabi sa inyo, go negosyo, practical tips ang kailangan mo upang ikaw ay umasenso. At hindi ito ni Kabayang Bernard T. Gabaon ang nagsasabi sa inyo, God bless you po.